Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aaron. Taong 1983. Kasiguran, Sorsogon. Itong mga panahong ito, nasa edad 15 anyos na si Aaron. Kailangan niyang tumigil sa pag-aaral para tumulong sa trabaho sa bukid. Wala kasi noong katuwang ang kanyang ama, gawa ng 5 buwang buntis na ang kanyang ina. Dahil siya ang panganay, responsibilidad niyang magpaubaya sa mga sumunod niyang kapatid. Wala naman yung problema sa kanya dahil sanay na siya sa ganoong estado ng kanyang buhay. Sa edad ni Aaron na 15 anyos, hindi pa siya nakakaapak sa ika-6 na baitang ng elementarya. Makailang beses na kasi siyang umulit sa ika-4 na baitang dahil din sa ganoong rason. Minsan, iniisip na niyang tumigil pero patuloy pa rin siyang iniimpluwensyahan ng kanyang mga magulang. Ayon sa mga ito, napakahalaga ng pag-aaral para sa kanya upang magkaroon siya ng kakarampot na respeto sa bawat taong nasa paligid niya. Ayaw na din ng kanyang ama na tumulad si Aaron sa kanila na hindi man lang nasubukang makapasok ng sekundarya. Bagaman mangmang ang ama ni Aaron pagdating sa aral na nakukuha sa paaralan, dalubhasa naman ito pagdating sa lihim na karunungan. Marami nang nakapagpatunay at naging saksi sa kung ano ang kayang gawin ng ama niyang yon. Sabi-sabi ng matatanda sa kanila, nagmula pa ang karunungan nito sa lolo nitong antingero sa kaliwa. Marami nang napatay ang lolo ng ama niyang yon, gawa ng lahat ng nagtangka sa buhay nito, hindi kinaya ang tinataglay nitong abilidad. Maliban sa satur na binabalot ng kamalasan, nakakaya ding maipamalas ng kanyang ama ang anumang salot na tinataglay ng bawat tribong sumasamba sa mga demonyo. Barang, pangungulam, pagtatanim ng sakit sa pamamagitan ng lason, pagkontrol ng mga engkanto para manalasa sa kanyang mga kalaban, at pagbigay ng sumpa sa sino mang kanyang kinagagalitan. Meron ding usaping minsang kumalat sa kanilang lugar na ang lolo niyang yon ay nakuha ring magtaglay ng dugo ng isang gabunan. Sa pagkamatay nito, walang nakaalam kung kanino na ipasa ang karunungan ng matanda. Magmula noong nanahimik na ito, kailan may hindi nabanggit ang pangalan nito sa kanilang baryo. Labis na naniniwala ang mga taong naninirahan sa kanila na maging ang pagbanggit lamang ng pangalan ng matanda ay magbibigay sa kanila ng labis na kamalasan. Inabot din noon ng ilang taon ang kinakailangan nilang gugulin sa lugar bago tuluyang matahimik ang kanilang pamilya. Maging si Aaron noon, saksi kung papaano sila pinangingilagan sa kanilang lugar. Isang araw, inutusan si Aaron na tumungo sa bukid. Nakalimutan kasi ng kanyang ama ang baon nito, kung kaya't wala siyang magagawa kundi tumungo roon. Halos 10 kilometro din ang kinakailangan niyang bunuin para lamang marating ang lugar na pinagsasakahan ng kanilang padre de pamilya. Layo nun na. Habang binabagtas niya ang daan, tuwang-tuwa naman noon si Aaron gawa ng kahit papaano nakapaglakad din siya ng malayo. Magmula kasi noong tumigil siya sa pag-aaral, parati na lamang siyang nakabuntot sa kanyang ina. Bibihira lang din siyang isama ng kanyang ama sa bukid, gawa ng kayang-kaya na nito ang mga gawain doon. Sa pagdating niya sa lugar, tumambad ang kanyang ama na nagpipiko ng lupa. Halos manlaki noon ang mga mata ni Aaron, gawa ng napakalapad na pala ng nalinis nito. Paglapit niya sa kanyang ama, agad naman siyang nagwika ng, "Tay,
Yung baon nyo ho, naiwan nyo. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, bahagya naman itong itinigil ang pagpipiko ng lupa upang siya ay kausapin. Alam ni Aaron na magagalit ito sa kanya, subalit wala siyang pagpipilian kundi ito pa rin ang utos na ibinigay ng kanyang ina. Ilang minuto pa ang lumipas, mahinahong sumagot naman ito sa kanya ng, "Sinong kasama doon ng nanay mo?" Mga kapatid ko ho, Tay. Pero huwag kayong mag-alala. Nagsabi kasi kanina si Lola na bibisita siya mamaya. Siguradong nandun na yun ngayon. Nang marinig ito ng kanyang ama, agad naman itong inilahad na sabay na silang dalawa papauwi. Hindi kasi maaaring hayaan lang nito si Aaron na bumalik sa kanilang tahanan, lalo pat napakalayo ng kanilang bahay mula sa bukid. Matapos ang kanilang pag-uusap, mariin naman siya nitong pinaalalahanan na manatili sa kanilang barong-barong. Binalaan din siya nitong huwag umalis doon hanggat hindi nito sinasabi. Matapos nitong makapagbigay ng babala, agad naman itong isinagawa ang pagpipiko sa bukid. Halos gulat na gulat noon si Aaron, gawa ng lumipas na lamang ang 5 oras, ni konting pahinga ay hindi nito ginawa. Nagpatuloy lang yon sa kanyang pagpipiko ng lupa sa kabila ng napakatirik na araw. Dahil sa pinagbawalan naman siya nitong lumabas ng kubo, kung kaya't ang tanging nagawa niya sa lugar na yon ay ang magmasid sa kanyang amang nagtatrabaho. Sa pagpatak ng 3:00 ng hapon, laking gulat na lamang ni Aaron nang masipat niya ang bawat lupang pinagpipikuhan nito na unti-unting gumagalaw. Animoy, merong nilalang sa ilalim na gumagapang patungo sa kinaroroonan ng kanyang ama. Dala ng kanyang takot at pangamba, sumigaw siya upang mabalaan ito ukol sa bagay na kanyang nakita. Pagkarinig ng kanyang ama sa kanyang sinabi, bigla naman yung napatitig sa kanya habang seryosong sumasagot ng, "Oo, nakikita ko. Hindi ako bulag. Manahimik ka dyan at manood ka lang." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung humiga sa lupa na para bang meron itong pinakikiramdaman. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Aaron nang masipat niya yung magsuka ng napakalapot na likido na merong halong mga dahon ng halaman na kulay itim. Ikinalat ng kanyang ama ang sukang yon papalibot sa kanyang kinaroroonan hanggang sa dumating ang puntong unti-unti nang umahon ang nilalang na panayang paggapang sa lupang kanyang binungkal. Hindi yun nasisipat ni Aaron pero kitang-kita niya ang paghawi ng lupa sa inahunan nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasaksihan ang pagkausap ng kanyang ama sa nilalang na hindi nagagawang makita ng kanyang ordinaryong mata. Napakabilis ng pagsasalita nito na halos inakala niyang nag-oorasyon lamang ang kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang bumalik sa normal ang buong paligid. Ang naramdaman ni Aaron na napakasamang presensya sa lugar, dahan-dahan nang naglaho. Maya-maya pa, doon niya nakita ang kanyang ama na tinabunan ang isang ukang pinag-ahunan ng nilalang na hindi niya magawang makita. Habang pinagmamasdan niya ito, ramdam naman niya ang panginginig ng kanyang buong katawan. Animoy kahit wala naman siyang nakita, nagdulot ito ng takot sa kanyang buong pagkatao. Pagsilay sa kanya nitong namumula at tulala, agad naman siya nitong nilapitan upang painumin ng tubig. "Bakit ka nanginginig? May nakita ka ba?" Bungad na tanong ng kanyang ama. Wala naman, Tay.
May naramdaman lang akong kakaiba eh. Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng kanyang ama, tumawa lang naman yon na parabang isang biro ang sinabi niya. Bago pa man sumapit ang 5:00 ng hapon, nagpasya na silang bumalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan, may napansin si Aaron na hawak-hawak ng kanyang ama. Kung hindi siya nagkakamali, kulay itim yung buhangin. May mga gamot din yon ng puno na parabang kinuha lang ito sa lupang pinagpipikuhan nito sa kanilang bukid. Ang labis lang niya noong ipinagtataka. Pwede naman itong ilagay sa bayong, subalit hindi nito ginawa. Animoy nilalayo yon ng kanyang ama sa mga bagay na kanilang ginagamit na parabang ito ay nakakapaminsala. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, bumungad sa kanila ang kanyang lola na nakikipag-usap sa kanyang ina. Paglapit nila rito, agad naman yung sumunod sa kanilang padre de pamilya na parabang meron yung pakay. Inabot din ito ng 5 minuto hanggang sa tuluyan na yung makabalik sa salang kanilang kinaroroonan. Aaron, sumunod ka muna sa akin. Meron akong iuutos sa'yo. Wika ng kanyang ama pagbalik nito. Matapos niya yung marinig, agad naman silang tumungo sa kusina ng kanilang bahay para mag-usap. Nang maramdaman itong silang dalawa na lamang ang naroon sa lugar, agad naman itong iniabot sa kanya ang isang pitsyel na punong-puno ng tubig. Itapon mo ito sa labas ng bahay. Pagmasdan mo ang paligid. Kapag may nakita kang hayop na kakaiba, sabihin mo ito sa akin. Siguraduhin mong mabibilang mo sila ng tama, nang sa gayoy hindi tayo malagay sa alanganin. Seryosong utos ng kanyang ama. Pagkarinig dito ni Aaron, agad naman siyang lumabas upang sundin ang utos nito. Habang naglalakad siya sa kanilang bakuran, doon niya nasipat ang iilang mga hayop na animoy nagmamasid sa paligid. Isang bayawak, 2 ahas, 1 kalabaw, 3 kambing at 7 uwak. Nakatitig ito sa kinaroroonan ng tahanan nila na parabang nagmamasid. Dahil sa mangmang pa itong si Aaron pagdating sa mga ganoong uri ng nilalang, hindi niya yun pinakitaan ng takot. Ang ginawa niya, isinaboy niya ang tubig sa pitsyel habang paulit-ulit na binibilang ang mga nilalang na kanyang nasisilayan. Sa pagbalik niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, agad naman niya ditong inilahad ang mga bagay na kanyang nakita. Ganun ba? Salamat anak. Mabuti naman at nabilang mo ng maayos. Ngayon, panatag na akong walang manggugulo sa nanay mo. Wika ng kanyang ama, pagkarinig nito sa bagay na kanyang sinabi. Ha? Bakit hutay? Ano ho bang nangyayari? Tanong niya rito. Ang mga hayop na nakita mo, mga aswang yon. Kung hindi ako nagkakamali, isa doon ang tagapagmasid ng kanilang gabunan. Kung sino man ang mabuhay sa mga ito, yon ang kinakailangan kong dakpin. Seryosong sagot naman ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad itong kumuha ng 4 na kandilang itim, nag-usal ng 5 kataga at dahan-dahang ipinatak sa lupa ang naipong luha ng kandila. Paglapat ng likido ng kandila sa lupa, kitang-kita ni Aaron ang paglaho nito na parabang nanuot yon sa kaibuturan ng sahig ng kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng mga pagsisigaw sa labas ng kanilang bakuran. Animoy may mga hayop doong kinakatay ng mga taong napadpad sa lugar. Sa muling pagsilay niya sa kanyang ama,
bigla naman niya yung nasipat na naglaho na lamang na parang bula. Halos hindi makapaniwala noon si Aaron, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi naabutan ng 1 minuto ang kanyang paglinga sa likuran niyang bahagi. Kung tumakbo kasi noon ang kanyang ama, maaaring naiwan itong nakabukasang pinto sa kusina nila o nagawa niya yung makita bago pa man tuluyang makalabas ng kanilang bahay. Nakarinig din sana siya ng tunog ng kanilang papag, indikasyon na gumalaw ito. Subalit sa kabila ng lahat ng palaisipan niyang yon, tila bang hindi doon tumutugma ang ginawa ng kanyang ama. Isa lang noon ang naisip niyang nangyari at yon ay walang iba kundi naglaho talaga yon sa kinatatayuan nito. Makalipas lamang ang 10 minuto, pumasok ang kanyang ama sa entradang pinto ng kanilang bahay, bitbit ang bayawak na kanyang nakita. Dali-dali yung pumasok sa silid na parabang nagmamadali ito. Dala ng kuryosidad ni Aaron, pasimple siyang tumungo sa silid ng kanyang ama upang tingnan kung ano ang gagawin nito sa hayop na kanyang nadakip. Pagsilay ni Aaron sa dingding ng silid, bumungad ang kanyang amang itinali ang bayawak sa kahoy na merong pakrus ang disenyo. Napapalibutan yon ng 7 itim na kandila na patuloy nitong dinadasalan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat ang napakaraming itim na kalansay na lumabas sa katawan ng bayawak. Habang nagsisilabasan doon ang mga kakaibang nilalang, kitang-kita niya mismo ang mabilisang pagpayat ng hayop na nakatali sa krus. Hindi naglaon, naging butot balat na ito hanggang sa tuluyan na yung bawian ng buhay. Sa pagkamatay ng bayawak, nanatiling umiikot sa kisame ng silid ng kanyang ama ang napakaraming itim na kalansay. Para itong isang kumpol na ulap kung titingnan dahil sa dami ng bilang nito. Maya-maya pa, bigla niyang nasipat ang kanyang amang kumuha ng isang maliit na garapon na siya namang dahan-dahan itong ipinatong sa kalansay ng hayop. Matapos niya yung maisagawa, doon na nito inumpisahan ang pag-utos sa mga kalansay na pumasok sa garapon. Sa isang kumpas lamang noon ng ama ni Aaron, nagsibulusok ang mga nilalang na yon hanggang sa hindi naglaon nagsiksika na ang mga ito sa loob ng garapon. Pagtakip doon ng kanyang ama, dali-dali naman itong ibinalot ang garapon sa telang pinaghalong kulay pula at itim. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang pumanhik si Aaron sa kanilang kusina upang hindi siya mapagdudahan ng kanyang amang nagmamasid. Nang mapagtanto niyang nasa sala na ito, agad naman siya doong pumunta upang makinig sa pag-uusap ng matanda. Habang nakikipaglaro siya sa kanyang mga kapatid, rinig na rinig niya ang pag-uusap ng kanyang lola at ama ukol sa panganib na darating sa pagsapit ng dilim. Bagaman pabulong ang pag-uusap nito, naging maliwanag sa kanya na merong dadayo sa kanilang mga nilalang na hindi ordinaryo. Nay, wag na ho muna kayong umuwi. Tulungan niyo kami rito. Hindi pwedeng si Aaron lang ang pabantayin ko sa asawa ko. Pakiusap ng kanyang ama sa kanyang lola. O sige, basta bukas uuwi ako. Ikaw talaga. Normal lang sa mga aswang ang magmasid kapag merong buntis. Hindi naman sila ng aano kaya hindi mo kailangang maghamon sa mga ito. Tandaan mo anak, wala yang maidudulot na mabuti. Hindi sa lahat ng oras, mapapanatili mo ang iyong lakas. May maidudulot na mabuti yan, Nay. Tsaka, normal na din sa kahit kanino na ipagtanggol ang kanilang pamilya sa bantang nararamdaman nila.
Kasalanan ng mga aswang na yon ang kanilang pagkamatay. Hindi nila ako kinilala, kaya hindi ko rin sila kikilalanin. Alam ko rin kung kaninong pamilya sila nabibilang. Seryosong sagot naman ng ama ni Aaron. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng mga ito, doon niya napag-alaman na matalik na kaibigan ng kanyang ama ang nagbanta sa buhay ng kanilang ina. Marami din kasing kaibigang aswang ang ama noon ni Aaron para na din sa proteksyon ng bawat isa sa kanila. Aminado din kasi ito sa kung anong lihim na karunungan ang kanyang tinatangan. Bagaman mas angat ang lihim ng kaliwa sa katauhan nito, meron din yung nalalaman sa lihim ng kanan. Ginagamit lamang ng kanyang ama ang kanyang lihim sa kanan sa oras na meron siyang makaharap na isang malakas na albularyo. Dagdag pa ng kanyang ama na hanggat maaari, iniiwasan nitong pumatay ng kapwa niya tao. Nakakapatay man siya ng mga albularyo at antingero dahil yon sa pagtatanggol niya sa kanyang sarili at pamilya. Sa pagsapit ng gabi, ni minutong pag-idlip hindi ginawa ni Aaron. Hindi niya maintindihan noon ang kanyang isipan sa kung ano ang nais gawin nito. Animoy, naghahangad din noon ang kanyang sarili na makita ang mga bagay na gagawin ng kanyang ama. Maaaring nagkukusa na noong gumalaw ang kanyang katawan, lalo pat siya ang magiging tagapaghalili nito ng mga lihim na karunungan. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, doon na nga naramdaman ni Aaron ang pagtayo ng kanyang ama. Sa paglapit nito sa kanyang lola, agad naman niya yung naramdaman na dahan-dahang tumungo papalabas ng kanilang tahanan. Pagkarinig niya noong sumarado na ang pinto, agad din naman siyang tumayo upang puntahan ang kanyang lolang maingat na naglalakad patungo sa silid ng kanyang ina. La, saan ho pupunta si Itay? Bungad na tanong ni Aaron paglapit niya rito. May pupuntahan lang yun, apo. Bumalik ka na sa pagtulog mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad ang mga bagay na kanyang nalaman. Hindi na siya noon nag-alangang sabihin yon sa kanyang lola, gawa ng alam din naman ito na siya ang magmamana ng karunungan ng kanyang ama. Huwag na ho kayong magpaligoy-ligoy. Alam ko kung anong ginagawa ni Itay. Hindi ho ba't makikipaglaban siya sa gabunan? Sabihin niyo ho, bakit niyo siya pinahintulutan? Seryosong tanong ni Aaron. Pagkarinig dito ng matanda, halos hindi naman ito nakapagsalita sa kadahilan ng labis itong nagulat sa mga bagay na kanyang narinig. Hindi niya inaasahan noon na sa murang edad ni Aaron, malalaman na nito ang sikreto ng kanilang pamilya. Maya-maya pa, wala na din yung nagawa kundi ilahad ang mga bagay-bagay. Matapos makumpirma ni Aaron ang lahat ng kanyang mga narinig, agad naman siyang sumilip sa labas ng kanilang bahay upang malaman ang mga nangyayari. Napag-alaman niya kasi noon na magaganap ang paglalaban ng kanyang ama at ng gabunan sa labas ng kanilang tahanan. Sa pagsilay niya noon sa paligid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang amang may aura ng isang nilalang sa itaas ng ulo nito. May kaanyo-anyo ng isang lalaki na merong 6 na galamay na maihahalin tulad mo sa isang pugita. Wala yung mga paa, bagkus tanging usok lamang ang nagsisilbi nitong pang-ibabaw na katawan na nagkokonekta sa kanyang ama. Kasalukuyan din itong hinahawakan ang isang matandang nilalang na merong napakatatalas na mga balahibo. Malasakambing din ang paa nito at meron yung napakalaking pangangatawan.
Bagaman panay ang pagkagat nito sa mga malapugitang galamay na nakapulupot sa kanyang katawan, nakakapagtakang hindi ito magawang maputol ng aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, tanging pag-ungol na lamang ang nagawa nito nang maramdaman nito ang paghigpit ng mga galamay sa buo nitong katawan. Hindi mo ba naiisip na maaaring ito maging kabayaran ng iyong kapangasan? Hanggang kailan ko ba'y tatatak sa isip mo ang salitang paggalang sa nakakataas sa'yo? Ilang ulit ko na sinabi sa iyong layuan mo ang asawa ko pero masyadong matitigas ang ulo ninyo. Seryosong wika ng kanyang ama. Pagramdam nito na akmang sasagot pa ang gabunan, walang pagdadalawang isip naman niyang pinapugutan yon ng ulo sa tinawag niyang nilalang. Sa pagbagsak ng ulo nito sa lupa, agad naman yung kinuha ng nilalang na nakakonekta sa kanyang katawan at kasabay nito ang paglamon dito ng buo. Maging ang katawan ng gabunan ay hindi din pinalagpas ng nilalang na yon na parabang ilang siglo na yung hindi kumakain. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon nasipat ni Aaron ang pagsitakbuhan ng iilang mga aswang na nagmamasid. Hindi na ito sinundan pa ng kanyang ama, gawa ng alam nitong napilitan lamang yung sumama dahil sa pamamalakad ng pinuno ng mga itong pinatay niya. Ilang buwan nang lumipas magmula nung mangyari ang insidente, wala nang nagparamdam sa kanilang mga nilalang. Nairaos din ng kanyang ina ang panganganak nito na walang kahit na anong komplikasyong ininda. Nang mailuwal ang kanyang kapatid, doon na din siya inumpisahang turuan ng kanyang ama ng mga lihim na karunungan nitong alam na nasa panig ng kanan. Ayon dito, kinakailangan niyang magsanay bilang paghahanda sa pagtanda nito. Labis kasing naniniwala noon ng ama ni Aaron na kapag nanghina siya, ay muling aatake ang mga nilalang na nagbabalat kayo bilang kaibigan. Pero alam niyo ba na ang kawalan ng pagtitiwala ng kanyang ama sa mga kaibigan nitong aswang nag-ugat lamang noong tinraidor siya ng isa sa kanyang mga kaibigan. Ngunit kahit bali-baliktarin man natin ang mundo, hindi natin maiwawaglit na ang lahi ng angka nito nila Aaron ay talaga namang masasabi natin na mas mataas kesa sa gabunan. Okay, opinyon ko sa buong kwento. Nabanggit ba? Parang wala namang nabanggit na kung anong lahi nito nila Aaron. Parang dun sa simulang part lang, sa earlier part, sinabi na sobrang lakas ng lolo nito, pero ang ginagamit nito puro kaliwa. Pero nabanggit din sa kwento na gumagamit din yung tatay niya ng mga gamit sa kanan, which is yun yung tinuro niya kay Aaron. Kumbaga, siguro wala siyang tinuro na gamit sa kaliwa kasi nga sobrang lakas eh. Pero hindi sila aswang, hindi kung anumang elemento, purong tao sila na dalawa yung kaalaman. Pero yung part na naglaban na yung gabunan tsaka yung tatay ni Aaron, sobrang angas nun. Yung dalawang kasangga niya, hindi ko alam kung may tuturing ba nating engkanto yon na nasa panig ng kanan. Kasi isang banatan lang yung gabunan tapos kaagad eh. Alam naman nating lahat, lalo na yung mga OG subs natin na kung gaano kalakas ang gabunan. Tapos tatapusin ng tatay ni Aaron sa isang tira lang, di ba? Kaya hindi ko alam kung ginamit niya ba yung pinakamataas na antas ng gamit niya sa kaliwa o purong kanan yung ginamit niya para mamatay kagad yung gabunan. Kasi sobrang laking posibilidad na kanan yon. Ang kaso nga lang, yung description ng mga nilalang na nasa katawan ng tatay ni Aaron parang nasa kaliwa. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.